Yun. Dumating na yung in-order ko sa Amazon na windshield ng MT-03. Ito, kasama yung bracket. Yung bracket niya bakal talaga eh. Solid. And then, bolts. Yan. Kasi ito yung fiber. Meron siya na ito, yung umbok. Siguro para to sa wind. No? Hinahati niya yung wind. Tignan natin. Assemblein natin yun, tapos kakabit ko mamaya sa MT-03. Malaki rin siya eh. Oh. Malaki rin siya para sa harap ng MT-03. This one is for here. Wala kasi siyang instruction kaya kakapain natin kung paano siya binubuo. Then I think this one is for the doon para sa MT. Tapos ito yung sa windshield. Yun. Kompleto na rin yung bolts niya. Sakto yung ali ko dito. Wala tayo ali ko ah. Yun. Meron tayong saktong alin. Yung ginagamit ko sa 3D printing. Bumili rin kasi ako ng 3D printer eh. Kakabitan ko siya nito kasi every time na ginagamit ko yung MT-03 sakit sa dibdib ng hangin, tapos para niya akong tinutulak, inaaganon ka para kanyang tinutulak. At dito kasi sa Canada puro flat ng daan kaya mas malakas yung hangin pag nag-ride. Siya. Oops. Ay, meron siyang ano ha. May basag siya dito sa ilalim pero yun lang. Napansin ko. Meron siyang maliit na basag dito. Pero okay lang. Hindi naman siya lata. Solid pa rin naman siya. And then this one, oh, ano ito? Para dito, oh, nice. This one is a cover for the allen. Hindi na stainless naman kasi yung allen. Tapos meron pa siyang cover, di ba? Ayos. So nito. Yan, ito, hindi ko alam kung para saan to. Para saan ba to? Parang jelly siya na dinidikit. And then, yun. I think ready for installing na mamaya. Balikan ko kayo.
na, kakasalan natin yung inassemble ko na siya kanina, pero pinalas ko ulit kasi nga kailangan pala yung bracket muna yung mauuna. Oops, kailangan pala yung maliit na allen. Wala siyang kasamang allen, kaya dagdag install ka, kailangan mo na dalawang type ng allen. Hindi ko alam kung anong sukat na ito. Yata yung standard. This one says this 2 4 yan, dalawa gumawa po siya. Ito na yung na-install. Siya. Ito yung front niya. Hindi siya masyado mahaba. Ayan. Sa side view. Hindi ko pa siya natatry eh. Tatry natin siya. Okay naman yun. Style niya. Ito, pogi.